Yun. So, ipi-plate na natin. Tingnan natin kung okay yung tinimpla natin. Good morning guys, magandang umaga sa ating lahat. At yun, nandito na naman ako sa aking shop. At meron tayong gagawin kasi may order sa akin na gold plating solution. So, meron na ako naka-prepare na gold powder or gold potassium cyanide. So, imimix na lang natin to sa distilled water para mabuo yung gold plating solution. Siguro sa mga susunod kong video, ang gagawin ko naman is kung paano gumawa ng gold potassium cyanide. So, yun yung abangan natin guys. Alright, so samahan nyo ako dito sa pagmimix ng gold potassium cyanide or gold powder, kung tawagin natin, para gawing gold plating solution. Ito ay good for 1 liter. So, imimix na lang natin. Alright? Ngayon guys, ang gagamitin kong pang-mix ay triple distilled water. So, magsasalin muna ako. So, ito yung itsura niya guys. Yan. Gold potassium cyanide. Yan. So, mimix lang natin siya. Naglagay muna ako ng kalahating litro na triple distilled water dito sa beaker natin. Then, lalagay ko na to. So, lalagyan na lang, paglagay natin mamaya dun sa litruhan, saka natin lalagay yung another 500 ml. So, then mix lang natin hanggang matunaw. So, ayun guys, tunaw na siya. At isasalin na lang natin dito sa 1 liter. Dito. 500 ml. Then, after natin maisalin to, nag-prepare na rin ako ng another 500 ml na triple distilled water. Then, yung another 500 ml, alright. Takpan, then shake. Cover lang natin. Tapos kukuha tayo ng konti pang testing. Siyempre, bago natin i-release to, kailangan tested. Kahit alam natin na okay siya, we have to para sigurado. Okay. Then kukuha lang tayo ng konti. Okay na yon para matest natin. So, testing tayo guys. So yun guys, now same process tayo nung pagpi-plate. Ito yung item na ipi-plate natin, white siya. So dadaan muna natin siya sa electrocleaner. So lilinisin muna natin bago natin i-plate. So yun yung yung basic na procedure ng pagpi-plate. Then lagay lang natin dip natin siya sa tubig. Okay, then yun. Tabi natin to. Ito na guys yung gold na kinuha natin na pan-testing. Yun. So ipi-plate na natin. Tingnan natin kung okay yung tinimpla natin.
Ayos din. Ganda. So ayun guys, plated na siya. So okay yung ginawa nating solution, no? Tinimpla natin. Ito na yung plated ring natin. Ang ginamit natin dito is yung tinimpla nating solution. Ayan. Alright, so okay na yung solution natin. I hope nagustuhan nyo yung video natin ngayon na yung pagtimpla ng gold potassium cyanide para maging gold plating solution. Okay, so hanggang dito na lang guys, hindi ko nahabaan pa. God bless us all. Bye-bye!